Ang top secret mo. Na-inlove ako sa guy na nakilala ko sa isang TV contest in just 24 hours. Sumali ako sa isang TV singing contest. Tapos nakasama ko siya doon. Matagal ko na siya napapanood sa isang live streaming app. Naging friends kami somehow. Tapos inaya niya ako mag-coffee date noon. So nakapagkwentuhan lang kami and then na-share ko nga din doon that time na parang hindi pa ako ready pumasok sa isang relationship ngayon. Habang tumatagal na kausap ko siya, kasi consistent na nagkakausap kami, DJ Rocky. Though may mga times na nawawala siya, like 24 hours or 2 days nawawala siya, hindi siya nakakapag-reply. But I understand. Tapos sabi niya sa akin noon that day, ikaw nga yung ipupurso ko. Nag-heart pa siya sa mga stories ko, nagla-like pa siya sa mga IG posts ko. Consistent, ganon. Not until last week. Bahala ka dyan, matulog ka na, ha ha ha. Yun yung reply ko sa kanya. Kasi nga medyo nagtatampo ako sa kanya. Tapos hindi na siya nag-chat. Nagre-reply ako sa stories niya. Wala siyang reply. Wala, as in wala. Pero nakikita ko siyang online siya. Actually, na-assess ko kung na-fall na ba talaga ako sa kanya or nami-miss ko lang yung feeling. Kasi it's been 4 years simula nung last na naramdaman ko to. Umiyak lang ako sa office. Talagang sabi ko, ano bang nangyari? May nasabi ba ako or may nagawa ba ako na na-offend siya kaya hindi na siya nag-chat? Anong saan ako nagkamali or anong ginawa ko mali? Kung bakit biglang hindi ka na lang nagparamdam? Kasi sabi mo sa akin noon, tanggalin ko yung issues para ma-attach na lang ako. Pero, eto no, na-attach na ako pero bigla kang nawala. Ayun, pero kung di mo na ako kakausapin, and if ever time na dumating, na kailangan mo na kausap, na kailangan mo ulit ako, dito pa rin ako, one chat away and one call away pa rin. Paasa. Sino ba dito ang paasa? O baka may kilala ka, mukhang paa siya. Paa pala. O, anong pipiliin mo? Paasa ka? Mukha kang paa? O amoy paa ka? Pero ako syempre pipiliin ko na lang siguro hindi ako mukhang paa. At hindi rin ako amoy paa. Mas gugustuhin ko na lang siguro magpaasa ako. Pero yung tipong paasa na hindi kita bibiguin. Meron bang ganun? Yung pinaasa ka pero hindi ka naman talaga binigo? I think, depende pa rin yun sa tao. Yung ibang mga paasa dyan parang wifi kasi. Mabilis kumunik, pero madalas nawawalan ng signal. Kaya hanap ka na lang ng ibang pwede mong wifi yan. Mas maganda yung masasaksakan mo talaga. Para diretso na yung koneksyon. Oo. Pag wifi kasi, signal lang yun. Pero kapag nakadiretso talaga yung wire dun sa router, sinasabi ko sa'yo kabisyo, medyo pang matagalan yun. So, meaning, magpapasok ka. Eh, mali. Magpapasok ka para maganda yung connection ninyo. Ay, charot lang yun, Widarot. Ito kasi yun. Kung pinaasa ka, normal na malulungkot ka. Normal na maghihirapan ka. Pero alam mo ang mahalaga? Yung mag-focus ka sa sarili mo. Lagi mong aalalahanin na hindi mo kontrolado ang iba. Kaya mas mabuti na huwag pag-aksayan ng enerhiya
ang mga bagay o mga tao na hindi mo kayang baguhin. Subukan mong magbigay ng kaligayahan sa sarili mo. At tanggapin mo sa sarili mo na hindi lahat ng tao ay parehas ng damdamin mo. Sabihin mo din sa sarili mo na I deserve better. I deserve a person who chooses me. Huh? In Tagalog, piliin mo ang taong pinipili ka. Pero madalas, yung taong pinipili ka, kung hindi mukhang paa, amoy paa. Ay! Pili ka na lang talaga ng iba. Charot with darot. Anyway, kabisyo, hindi mo na kailangan pumili ng iba kasi sa piling ko, hindi to amoy paa at hindi rin to mukhang paa dahil kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera, at least palagi naman akong maganda. Ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ngayong gabi, samahan mo ako sa isa na namang panibagong pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Eto na ang patikim ng Spotify Philippines Top New Podcast of 2024. DJ Rocky's Secret Files. Nagalit ang asawa ko nang halikan ng tatay ko ang anak namin sa labi. When I said sa labi, sa lips, ikaw ba kabisyo, payag ka na yung anak mo hahalikan ng lolo niya o ng lola niya sa lips? Payag ka ba dun? For example, baby pa, yung anak ninyong dalawang mag-asawa, payag ka ba na yung nanay at tatay o tatay, nanay ng iyong asawa, hahalikan yung anak ninyo sa labi? Iniisip ko kung ako Depende siguro kung may aabot ng mga 2,000, 5,000 pesos, payag na lang ako. Oy, charot lang with harot. Well, anyway, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Bakit nga ba hinalikan ng tatay ng ating secret file sender ang kanilang anak ng misis niya sa labi nito? Isa ba itong senyales ng pagmamahal? O iba? Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? 50 years na tayo kabisyo. Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1